Kantay mo na karumi ka. Near far, wherever you are. Jack. Sa ating YouTube channel. Hindi na ko lang yung boses ko din. Kaya last reach ko yung over pa. Wala. Ano tayo? Siguro, malik ka. Sa'yo mo dahil. What do you want to buy? Charging. Wow! Sa'yo mo idalik. Fishball. Ano ako, mess? Ano price? Isa pa dahil. Ikaw. Bro, ako mo. Wala tayong pera ka. Bakit kayo na? Kasi mo yun. Tika mo. Oh, yeah. 10? 10 ra? Sabi na. Bubo ako ni mo. Ano lang. Then, pangitag lang. Another 10. 10 lang ang yung mo. Yung and chart. Oo. Huwag kami from. Dapat mo kayo. Napaipon. Manguwag patag ko na bong. Kabiga sa uwi, no sa? So, mo na siya, Zay. Dalamig fishbowl in action. Wow! Umat. Oh, sure. Thank you so much. Right in eh? Bisa kasa. Ayun, Zay. Wara, eh. Bahala na, eh. Gym, ah. Hoy, hello! Sure! So hi everyone, update for today's video. So andito na kami Zay, nangaunamig kinabonggang-bongga ba yun? So medyo uwaw kahit ano kadang kay tao, pero okay lang. Say hi, baranda. Baga gagagnaw na. Nagam taron ko di kabayad. Ako na nila mo guberan? Saan yun? Pare plato. So pahadyo din ako. Buda, dyan yung magnang eh. Wow. Sload pa kagdag mo ito. Naman ito, itlog. Itlog na siya ka nang ito. Ano eh? Kaulol? Kala na eh. Pak. Guwapa ba yun? Sa buwan na ito dahil, actually, ang among gingarin, namalit kami huwag ka ng, sabon para kay mama niya. Moto kay na may sukli. Sa moto nga nang hapit ni dito.
Hindi, bitaw hang. Kasi may hang. Isip ko. Very spicy di ha. Bye sa dalan tao. So hi everyone, update for today's video. So muna na Zay na namin sa park sa Villaba, no? So ganina na. So ano, uy parang tanga. Email daw siya ba? So actually, while na nga on me kanina. So na-surprise ko pinabongga dahil kay ni abot si Jerome. Oh my God. Ato yung long time Hoy! capsular? No. Long time take on naman mga 3 hours, 4 hours. Long hour. Long time na na siya. Long time na naprasiya kaya firmi mo na siya yan. So muna to Zay, medyo murag natulala ko something or Natulala siya nakurat. kasi Karang I never expect, no? Or I didn't expect na moabot siya or magkita me this day. Then, may God, nagpalibre siya, dinunan ko siya libre. Yung mga ganun. Marami itong medyo murag na umukad or something. Okay, nagpalibre siya, niya wala mo na libre. Dama ko yung mga barkada, so medyo murag na ito ko na ito. Wait, just me, what a budget. Yung mga ganun. Pero, murag na konsensya ko something ganun, nung waka na libre. Pero okay lang na siguro, kinalakaw magudod sila, ingon siya magpalibre, pero padung napot sila lakaw. So mga na to Zay, so medyo, wow, medyo ang beautiful, yung mga ganun. So, sorry na lang sa'yo, Jerome. Makita niyo yung mga video. Mabot ang panahon. Magkauban ka ta. Naman siya magbasod, parang tanga. Magkauban rata kung baga. Oh my God, talat tanga! Ayan. So, sayang, wala ko nag-video that time. Makita ang talimit siya. So muna doon, dito namin sa park karon kay medyo napahuway-huway pa mi. Dahil hindi man naman ipahilisili sa mga kinaon. So medyo mangulit na sa design. Hindi, kapuno-puno. Dahil magbutod na din ang design. So kaduwa pa rin duwa. So ako ang mag-adjust, ako ang Kaya magbuwat. naman ka may HG makububak tapos. Wala ba? So muna to Zay. Ako matabulay ko bro eh. Ari, waka lang doon naman. Aray. Wangit na po. Camera. Balik ini, ito makamit yung Paglag. So muna to everyone. Grabe. Di nakita sa damo ang ex ni Judy Jane. Oh. Sure. So di ba magtuman to sila niya sa ato ah. Ano naman? Matang ko sila kanumutong daw kuno sila. Ingon Ano mo. naman? Nasaan? Burot kalubian. Di, then ilang pan mo daw kuno sila mamutong ilahan ni ano, origin, nga origin daw manangid daw siya. Oh, nanjumor. Manangid daw siya sa iyang ate. Pero I don't know, basta ilan din na po, daghang kalubian dito. Di okay na to. Then mo gito, ingon mo gito ganina nga kana kuan. Ingon mo gito siya ganina nga. Ingon to siya ganina nga, ang tawag dito. Ari oh. Di na ba kaayo ano siya no? Ingon to siya ganina gani, insampi to si Anthony baga to. So siya nga mga tumiyon niya. Sure, no props. Anthony ba to ra kato ba tong ex ni Judy J? Pero di can't move on. Basta I'm so sorry, Jerome. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba? Bye-bye. Char! Mato di ako nag-fiesta sa ilahan. Ilang barangay rin. Pero, hindi tumuto because of him. Siya ang mangita di ako. Siya. Wala na ba ako sa iyong puso? Kagwapa dyan ako. So mga na to dahil, gusto natin ako ang contact lens nga brown. So, hindi siya gamitan actually. Then mga na to dahil, di ba namin pamalit sa mga kuha ni mother, katong mga sabon niya. Actually, mura to tamong gingari. Then, namin mga sisiyo, sa mga pasukli. So, mga na to, among gipalit og kanang kuhan. French fries? Ba ito? Oo, fishball, nanat, zay. So, mga nga, wala kayo kung nagsabak na dito, kaya medyo nakakagtaw-bitaw. Guys, come park. So muna ito maragmangulit na siguro meron na Kimaniag Dog ML. Ayan. So update po sa this video everyone. So dahil namin sa simbahan ba? Ayan. With red chili. So nagduwa pa mag-sag ML. Di man na nakakita. So muna ito dahil I can't move on pero we need to move on. So ganun. Ano na? Ano na? Bye na. So bye na everyone. Mangulit na mi. Bye. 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 Jim, parang tanga.
So, bye!